Good morning mga ka-MS. Nag-upload nga pala ako ng bagong video na medyo malinaw kasi yung unang video na in-upload ko medyo malabo, tsaka nakukulangan ako sa mga pinakita ko kung paano ko winaringan. So kaya ito, ginawa ko to para at least medyo maintindihan. So, enjoy! Marvin Divine, Jordan. Let's give them what they want. I'm on a mission, I'm focusing on my vision. Never see competition, cause all I know is I'm winning. Always knew I was different, I knew it since the beginning. I told them they never listen, but now they see that I'm gifted. I really put in the work, risking for my reward. Put my feet in the dirt, and also water the soil. Eat parlays for dinner, I'm screaming out, give me more. I know my future is brighter, that's why I gotta endure. Getting hot now, y'all gon' feel the burn. I was patient, I was waiting, now it's finally my turn. You ain't know, you gon' learn. You don't eat, you gon' starve. That's the reason every season I'ma keep on going hard. While I'm breathing, have a reason to keep working for it all. Got a family to feed, I gotta be there when they call. Want the house with the lake, with the gates and the cars. Want the wraith with the stars, have it all before I'm gone. I want it all before I'm gone. Keep on grinding till the morn. If you're sleeping on me, keep on snoring. I want it all before I'm gone. I want it all before I'm gone. I am not somebody you can put inside a box, and I am not somebody who will let you take my spot. It's written on my face, I'm somebody who never stops. I do it because I gotta, I don't do it for your props. Now you can keep those. I'm aiming way higher than planes in Heathrow, and I'm sorry to say, but my cake can't be sold. And look, to be honest, either you got it or don't. But if you got a dream and a vision, put it in your mind that you gotta go out and get it. People try to stop you, it's so hard in the beginning, but you said that you a winner, so keep going, ain't no quitting. At this moment in time, I'm not just spitting lyrics, I'm giving you the words that put me in this position. Some people hear and some people listen. If you wanna be the best, then you gotta learn the difference. I want it all before I'm gone. Yeah, keep on grinding till the morn. Yeah, if you're sleeping on me, keep on snoring. I want it all before I'm gone. I want it all before I'm gone.
pala ang wiring na ginawa ko. Dalawang relay. Itong isang, so ito ang number 30 ng dalawang relay. Connected siya papunta doon sa battery ng motor doon. Yun, dalawang 30 ng dalawang relay. 86 papunta sa high. Yun. High. Tsaka 86 sa low. ito ang mga trigger wire. Tapos Trigger wire ko is mga number 86 yan. 86. Ito ang 86. ito. Yung kulay blue. Ito naman ang mga 87. Ang isang 87, ang isang relay nakakonect sa yellow 87 high. ito sa high. High ng atom yellow. 87 Ang isang 87 nakakonect siya sa low. Yun yung dalawang red. so Sa low color white ng atom. So trigger. ito So ito ang itong 85 ito ang 85 ng isang relay. 85 Nakakonect siya sa nakakonect body relay na to ground ay ang sa papunta chassis. sa high. Yung may 86 na nakakonect sa high Tapos ang nakakonect ng dito is headlight. ang high nito. Ang 85 niya High color ay yellow nakakonect sa body nakakonect ground. relay So na to. Sa isang yan. relay. ng isang Sa relay, relay. yan siya na relay. Kaya ang Yan siya na relay ay ang 80, yun naman ang isang relay, yun ang so nakakonect itong ang high, low. ang 85 niya ay Yan kinonect ko siya. sa Yan, body ground yan siya. Diyan ko kinonect ground. ang 85 ng isang Ang 85 relay. naman ang 85 naman So ito naman ang 85 ng isang relay na may low. connect ko Nakakonect sa sa ay nakakonect sa switch. Yun. Ito, switch. Papunta yan siya sa switch. punta dun. Yun siya. So Yun. kaya ito, Tapos ito ang mga ballast ito ballast ng atom ito mini driving ito light. rin ballast. Ito isang Tapos yan ang 87 high. yan ang mga So, isang 87 low yung dalawang red. Ang isa nakakonect sa high, ang isa nakakonect sa low. switch. Kung ano yung kinonect mo sa high Yan siya. na 87 na Try relay, natin, no? kailangan kung ano yung kinonect ko sa high, yun ang 85 nun na relay ay kinonect ko sa body ground. Kaya yun, try. Yun. Yan siya ang low light. Hindi ko kinonect dyan ang high. Kaya kahit mapa-high o mapa-low sa switch, white lang ang mag-on. Tapos ma-on mo lang yung yellow pag tinurn on mo na ang high ng headlight mismo. Yun, sasabay ang yellow. Tapos sa passing, sasabay din ang yellow. Yan. Sasabay siya sa yellow. Sa headlight ang yellow. Itong check. Tapos, ganon. Tapos, Pag i-off mo ang headlight, hindi mo ma-access ang white. Ang yellow lang ang ma-access mo pero through passing. basta yellow Hindi mo lang siya ang ma-on. ko. Pag on ko yan, Naka-off. Yan. Pag naka-on naman ang headlight, tas in-on mo ang white, pag press mo ng passing, mamamatay ang white at on ang yellow. Yan. Parang overpower ang yellow kasi yun ang high niya. yun. Kaya overpowered Pero lang pag ang i-off yellow. ko ito, Yun ang high. makapasing pa rin ko. Pero pag Yun in-off siya. ko ang light, Pag i-off mo yan siya, ang headlight, walang, ang ma-access mo siya ang yellow. passing ang yellow. True. Pero pag i-on mo ang low, hindi talaga siya ma-on. Kasi nga, nasa low. Kasi nga Siya. naka-off ang headlight. Kasi yung low ay Pag i-press ko na ang ng trigger high, niya ay naka-tap hindi mag-on ang yellow. sa Kailangan low mag-on ng ang- headlight. Para mag-on ang yellow. Ang trigger naman ng yellow ay naka-tap sa